Okay, live na tayo. Mag-antay lang tayo ng viewers, no? Live ka, Viewers. te? Oo, naka-live na ako. Ay, Antay lang tayo ng ang viewers. gulo nga sa live mo, te. Mag-online selling na tayo. Anong Hi, oras? 1,000 viewers! May 1,000 viewers na. 1,000 So, viewers start na natin yung online selling natin. Nagpapapogi lang ako para maraming bumili. Ayan, ayan, ayan. 1,000 Pag nilabas viewers yung na. product, saka lang mag-mine, ha? Oh, sige. O, yan. Baka may mag-mine natin. Huwag niyong imamine yan. Hindi yan minamine, ha? Oo. Wait lang. Ano bang oras na? Dami ng viewers. Anong oras na ba dyan? Alas 2 na ng Alas 2. madaling araw. Mas dos na, tanga. Ayan na. May nag-comment na. Ay, no. Sabi pa shout out daw. Pa-shoutout daw. Shoutout mo, tanga. Shout out sa'yo. Huwag Sino sabing online selling to eh. Hindi to shout outan eh. Kaya nga, bobo talaga eh, no? Ayan. Unang item natin. Ito. Focus na muna. Focus. Nutribus? Nutribus. Nutribus ba yan? 25 pesos na lang to. Galing to sa kagawad ng galing sa ayuda. Galing pa sa ayuda. Kasi tignan nyo naman ang expiry date. Uy, may nagchat-chat oh. Baka daw expired na. Yung nagchat-chat, wait lang, naka-online tayo. Yung expiry date nito sa Biyernes. Yeah. 25 pesos na lang. Ayaw mag-focus eh. Ako kasi na Oh, yan. Yan. Yan, focus mo. Online selling tayo. Yun oh. Ayan, basta ano yan. Ang labo naman. May 29. May 27 na ngayon. Ayan, May 29, 2020. Dami na nanonood 25 sa live mo, pesos nakikita na lang. nila ako. Oy, Carol. Okay. Ang code neto, NB mine. Carol, sige. Sa'yo na to, Carol. Sige. Si Luisa oh, nagmamay no? Oh, shout out kay Luisa. Ang init dito. Pakainit. Tapos, ang Tsaba sunod ko. naman natin na item ay Del Monte Fiber. Del Monte Fiber. Ayun, nakisali na ako Good sa for live mo ah. digestion. Good Kasali for ka rin sa live, digestion. Ha? Tanga sali daw siya na. Bawal. Oh, shout out na muna kay Karen. Bawal ka dyan te sa live. Karen, hello Karen. Hello Karen. Panay ka pa shout out ha. Bumili ka ng binibenta ko. Bobo. Oo, nakapublic. Bawal ka ba makita? Bawal ka makita dito sa live. Nabawasan yung viewer ko ng isa. Oo nga no. 990 na lang oh. Ay na. Pa-share po ng live. Pa-share po ng live natin yung mga share badge. Ayan, meron na. Yung mga, yan. Yung mga binibenta ko, mga second hand lang to Galing sa ayuda ni... Kasi wala pa akong nakikitang nagbebenta ng mga second hand panay brand. Voice na siya mga Init. viewers. Kumain kasi ako ng Quaker Oats. Ito, ang lagayan. Kung gusto nyo, 5 pesos na lang. Ito, 3. Dami na nanonood sa live mo boy. Pwede itong bilhin. I-mine nyo lang. Isusulat nyo yung code. Ang code nito, white. White tapos silver. White saka silver. Ayan. Kamine-mine na lang. Doon ka na kasi. Nag-online ako dito eh. Nakikinood pa ako sa mga viewers mo eh. Kitang nag-online selling ako dito Eh, eh. nagigess nga ako eh. Parang nga dumami. Ayoko pa nga ng kakulab ngayon Eh, eh. parang oh. nga marami yung viewers mo eh. Ay no. Doon ka si sa kabilang si page. Arnold po ba yan? Pa-shout out daw, Arnold po. Oy, Arnold po, shout out sa'yo ha. Shout out. Panay pa shout out Kaya eh. mo ba dito maka-share? Panay ang pa shout out. Nagpapawisan na ako dito. oh. Jessica, nag-mine na. Yan, Jessica, ipapano ko to? Ang layo naman yan, Togigaraw. Abot naman yan dyan sa Dada Moves.
Ipapadada moves ko to. COD? Pwede COD. Dada moves. I-download nyo lang yung app na Dada Moves. Makukuha nyo tong item. Okay. Sold out na po yung Nutribus. Sold out na. NB. Sold out. Meron pong next item. Pudgy bar. Wala pong bukas yan. Oops. Ang expiry date ay sa September pa. Abot pa to. September pa. Abot pa sa baon ng mga estudyante sa pasukan sa susunod na taon. Ayan. Online na po tayo. Meron tayong isang guest. Bumaba pa. Ito din, gusto mo bang Ito, pwede tong malapit na ang winter natin dito sa Pilipinas. Pwede na to. Second hand lang yan. Pwede, ang item code nito ay fur. Fur yan, fur. 150 lang yan, 150. Grabe naman to, magbenta 150. Second hand, second hand online selling to. Huwag mong inaano to. Second hand online selling to. Okay. Shout out daw kay Maribele. Maribele, shout out sa'yo ha. Maribele. Taga Pangasinan daw si Maribele. Akala ko sa Bataan. Maribele. Bataan na. Yan. Panay ang may naman. Wala pang nilalabas na produkto naman to mga to. Panay ang mine. Anong skin? May nangihingi ng skin? Anong skin? Dark skin? May nangihingi ng skin, tanga. Ayun o. Penge po skin. Ano yung skin? Ano yung skin? Ano yun? Sa ML. ML ba yun? Kala ko Call of Duty, pare. Pengi daw skin, men. Tanga, bentahan to, nangihingi kayo ng skin. Ang dami naman wala ba kayong pambiling Online diamond? selling to eh. Hindi naman to skinan eh. Skin ng manok, pwede pa. Akala ko online selling ka, ba't pinangingi? Ano to? Charity? Charity. Hindi to charity ha. Ito talaga si Ronald. Ronald pa na yung paskin mo, Ronald ah. Sasampaling ko to si Ronald eh. Darkness. Sold out na po yung Pudgy bar natin. Sold out na po. Ipapadala ko po sa inyo to, Dada Moves. Sige. Itong iodized, binibenta na. Iodized salt. Binibenta na rin. Medyo, nasa kalahati na siya. 25 pesos. 25 pesos lang. Dada Moves. Ang item niya ay IS. Pamain-main na lang. Mauubos na niya agad yan. Malapit na yan maubos. Daming nagko-comment ng mag-coin master na lang daw tayo, sabi. Coin master. Quarantine. May secretary ako dito. What's wrong with Secretary Duque? What's wrong with Secretary Duque? Yun yung pangalan ng ko. Ng secretary. What's wrong with Secretary Duque? Online selling to. Hindi to skinan. Sarado ko na nga yung tindahan ko. Tanga, mayroon pa yan. Yung Ayun, mga 500 viewers ko. 500 na lang? Kanina, 1,000 yan ah. Tulog na yata na kasi na-sold out na eh. Na-sold out na yung na-sold out na yung ibang item. Yung 500 na nanonood ngayon dyan na, bukas na ulit. Sarado ko na muna yung online selling ko. Bukas abangan nyo ha. Dada Moves. Dada Moves po yung career natin. Career. Dada Moves.
Okay, sold out. Grabe init oh. Ayoko nang mag-online selling. Bye! May sa mga supporters ko dyan. Payaman.